بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ma bangsa ko wadi makinig sa giyang kaya radio gipman sa oras agiyang kaiya mga guru sa giyang kaiya Jam'iyatul Waqf al-Islami. Alas 4 na taman sa alas 5 na tiamia alas 4:15 na detano masambot sa giyang kaiya kapket traffic agiyang kaiya mga lalantano. Ay mabali sangantan ron nagyang kaya siratun nabawiyah tutulan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si kumyaw na muhadara na miya aloy tanot wang kutwa tutulan sa giyang kaya mga sohbat to Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kiyang bakoy tiran si saeng da Habasha. At yun dug sira o dua katawa sugu mga Quraysh ay ni pamangunduriran si ko dato sa Habasha. Sa lakaw payanaro iran si ko dato sa Habasha. Ang binasaan iran agiyang kutuwa tutulan si kumasabo Nabi sallallahu alaihi wasallam parabo. Mabugaw siran o dato sa Habasha. Sebab sana niya kadua matawag o an-Najashi. Datong sa Habasha sumasahbat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pagamadun niyang kira nagyang kuto mga katuro yung kuto susugun o mga Quraysh adwa ataw ang mga dato. So Amr ibn al-As agus supadiana so Abdullah bin Abi Rabi'ah piyakarat iran so mga record di na kaatawi tutulan sa iyang mga sohbat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab sana mi silimbuton sa mga sahabaw Nabi na ay mi apikiriran na api anto na imiyang gulaw layran na ay din patindigniran na sotindig o Islam aminitaling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagiging kutuwa dua kato sugo mga Quraysh na ayam muri-puri pitiro dan sigaw dato sa Habasha na tigiran adnatiyan mga katiruiran yetigiran nagyang kaya mga sahabo Muhammad na di mga pipi ang mga tao kapupengatakin niran nagudiran di pagi ituon so Isa alaihi salatu wassalam. Sebab san na sudna tigiran so Isa ibnu Maryam aguswina yan asiti Maryam na ayiran ayamana na di pagi ituon nakagiso dato sa Habasha naskanya ni kapapantagan adato isa deskanyan din kung makapit si minit taling mo Isa alaihi salatu wassalam risalah asang kutwa masa na dapan mataharif mga Kristiyan suwaymanan yan na minit taling mo Isa alaihi salatu wassalam. Sebab sana yagikla sumasabo Nabi sa ayadin aptiru uniran na so titu wa usayan o Nabi sallallahu alaihi wasallam minggu dalan sang kutwa mga ayat sa Quran ko kaya pagarayago wallah subhanahu wa ta'ala si ko betado Isa alaihi salatu wassalam aguso ina yan Maryam ko kaya aliyon wallah si sa Quran sebab san na aya resultan yan na aya metro dato sa Habasha natigyan asuminit taling mo Isa alaihi salam awugyang kaya nabi niyo na isa sa apunan yan na sebab sa natigyan na suat tigyan so kapakakuha ko sa lagid kala o ayamanan yan na palaw abulawan
sa tandan rakano to sa kambugo ako sir kano na di kanatigin mani keruan gulaw lasod dalagi danan sa apiat tigin tandanan ako sa lagid kal o saktiman apalaw abulawan na dikus kano karawan mugo sa giyang kaya ingdaan. Pagintawan mo tigin sa giyang adarpaan na lumilintad ka ron adid na barano makang gulaw la sa marata. Sa natigin mansabbakum garam sa natigin sang gulaw lar kano sa marata. Pangaras yang kanunian sa giyang engdan na udid natigin masugat ayam ana nakasalaan. Mansabbakum garam sa din sa ayam ana na makataling marano. Ang gulul ang ano niyan sa dimapya na udid natigin masala. Bapsan na miyakapi agino mo mga sukbat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutu kaya para sariga kiran o dato sa Habasya ko kaya butaw niyan kiran sang giyang kaiya ay manan yan na ingdiran. Ginanso usahin sang kutwa mga tao mimbakwi chiran si sa ing da Habasya. Ay giratan to miya hargan sa batad na ayap kusuwa o isa ka ingid dinay sa pigingid ap kusugat abalabal kusugat amargan nakatugalin. Po nga din siyang miya nga una nagid ni maulawlas tama sa iya nga masatano na igir amya sana at yung datiyan na anagampan na din di makanga palubas sa mga toron sa Andaman ay okit akada iran sa kapaligtas iran sang kutwa margan. Asap man sumanunong pangunsiyong mga Muslim na so doon makatugalin makambukwit sa engda Habasya. Talimbagak siran si isa Makkah na tanto may tuy bilangan. وكانوا إما ذو شرف ومنعة أو محتمين بجوار أحد ومع ذلك كانوا يخفون إسلامهم. Naging kaya mga tao sa isa Makkah desilan makambakwit sa ing da Habasya na may kahinutan subilangan niran. Ayaw to abat tadiran na kapakay agiyang kutwa sa bait mga tao mga sabo Nabi sallallahu alaihi wasallam adesiran maparumbagwit si isa Habasya nagkapakay aya isa maulawlayran na du sarafin wa man'a ad na mga pangkataniran ang mga ala. Makasasarig silan sa dabakiran perarong gulawla sa marata. Aw muhtamina bitiwari ahad udina adin ang maka-sponsor kiran. Di karong mga Quraysh ubayran pa kay tuah. Mampanagina ni mambabatadiran na misosoloniran de nagyang kutwa pag-islamiran. Sang kutwa kasi siksa o mga Quraysh si ikong mga tao apakilairan ayam anan yan nakipag-Islam. Wayabtaiduna an a'yunit tugat biqadr al-imkan nakapupunanggilaan niran din ubasiran apakilairan kutwa. Mga darwa ka ko diyang kaakagayiran sang kutwa kipsulun niran sang kutwa diran di ka pag-Islam mampan gina ni mambabatajiran at tanto siran amanan ng gila nadas siran makalidas sa kumplito kapangalidas si isa giyang kutwa kapkasik sa akiran o ayamanan yan na mga Quraysh. Sa masong Nabi sallallahu alaihi wasallam na mibibida din sa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakana yusalli wa ya'budullah amama a'yunit tugat. Na ayabtado Nabi sallallahu alaihi wasallam na diisimbayang napsimbaan yan suwala sa may ilay din aging kaya mga darwa ka aging kaya di kasimbayang o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yad'u ila Allahi sirran wa jahran la yamna'uhu an dhalika mani'un na ipapunulun yan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa masulan agwem anan yan na mapayag la yamna'uhu an dhalika mani' na didin apakabalamban si ikong Nabi sallallahu alaihi wasallam
Saging kaya ka punulunian para si kuwagama wallah sa misosolan agu ayam ana na mipapayag wala yusrifu anu shay'un idha kana dhalika min jumlati tablighi risalati Allah mundu amarahu Allah subhanahu wa ta'ala biqawlihi fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Adidin abapaka abalang bansiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam saging kaya kipupunulun nin si kuwagama wala sa masulon mapayad agi padanan saging kutwa sugunun wala subhanahu wa ta'ala ko kaya turuon wala fasda bima tu'mar pamakatakaw na ka din o di na baka kaanakasi ikong mga tao sunganin ay nisurgur ka ukadnan ka wa arid anil musyrikin na tawarangang kadin suma musyrik sa paki tulaga kakiran amay kadiran tirimaan agyang kaiya ay mana na panulon ay ni sugur ka wala kisampay na kaunsi kung mga tao mga kaum ka bidhalika kana yumkinu lil musyrikin an yata'arradu lahu idha aradu nagiti sabab asaw sang kutwa din aparpo yang kutwa ka punulon o nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayamanan yan na mapayag masulan adidin din dakwa sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adidin mambu ayamanan na bapakabalang bansi o mga Quraysh mga musyrik sang kutwa kapsik sa ayran siyong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa sadin sa oras akasik sa ayran siyong Nabi nakambabayabay anjaran sa Nabi sabab sang kutwa kay ilayra nun sa publiko amarya gada ng kutwa di ikipanulon o Nabi sa giyang kaya isusugun wala ipanulon yan sa ikong mga kaumian da aba pangaran si ikong mga tao sa giyang kaya kapong gululayran siya o Nabi sallallahu alaihi wasallam abad na nga ninsan arwar sa giyang mga mandadalmon minal hasamati wal waqar da apakaran ma yahulu bainahum wa baina ma yuriduna illa ma kana lahu sallallahu alaihi wasallam minal hasamati wal waqar ada apakaran si isa giyang mga musrik si iko asiksairan siya o Nabi sallallahu alaihi wasallam arwar sa giyang kaiyakip kabubuli o Nabi ipkumamalairan nagusasalaaniran. So Nabi sallallahu alaihi wasallam hagigiyang kutuwa kabubuli o Nabi sallallahu alaihi wasallam at tanto mapia hagiyang kutuwa kiniguri so kapigin taon yan na ayama o na siyang mga tao ng kutuwa katawi sa kabilang nga tao kabubali o Nabi bilang ataw ada din ayamanan yan na buon deketiya may takabu paawing apia pa na pupumawing nga sa Nabi na di ron magangad kagilangan o paawing na ipurubagiran siya o Nabi na tatariman ran adid na benar sang kutwa ipurubagiran ang mga paawing siya o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ada sabtu niran sa sahir sa lamangkiro ugid na pumbetu nilan sa salamangkiro na pangiro siya ng buwak naki kaknad na bas kanyan sa lamangkiro at tangakal pumbetu nilan sa sair na siram pa natatariman niya na kanad na kayo bumatag pababayok sa Muhammad agyan na maaturo yan na mata na benar na iginaman ito at tantuira na piyagit ito na pumbetu nilan sa Majnun ay manan yan na pumbetungan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam naman din sa ayamanan yan na maputi edinis amawat tanon agiyang kutwa buon midakat agiyang kutwa ipendidiranon ang mga paawing na apia misbud na masumanga tao pumturun sa di mga pipiyah na nakabuja siya rito inong na kirubak si Muhammad bab na ragyang na dingon di ipagataking kaon tigiran na di kagit tigiran mini talinguman yan ang agama mini supak si iko agama mga lokas tano nagibi sangan tanuron nakakiran na tanuron
Kau ditanurun di kapo paawinga. Ayabu amak aran si mga Quraysh sa giyang bayran tantud na tarakoso at tigu pamasabasa o di na bayran to nga na pagabusadwi so Nabi sallallahu alaihi wasallam naging kaiya kapapadalam aging kaiya mga sipat ang mga pipiyasi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam akasasabapan sa kipki ipkumamalaskan yan o manan yan na mga tao sa Makkah ay kataw niran tantud na bilang ataw su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipagkumamaliran sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa personal ani kaya para dan salo Nabi na miya mamalasiran ka ay manana kataw niran so gini guri so kaya pagintaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam ada-adawain yan wa ma kana li Abi Talib min ad-dhimmati wal ihtiram ikadwa amaka aran siyo maorais ang kutwa kasasalairan si ikaw ba po Nabi so Abu Talib apiang ako niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa piya kalangkapian sa sandig niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o di na sasailan niyan at tigo sabad sudi ka pag ito asi ko Nabi gusto ka pong guduliron sa marata na maratabat o Abu Talib ang kutwa ka sa salao mga Quraysh ko Abu Talib na padanan makaarang kiran sa uberan tanto pagipakaitua so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nag-uberan paka ugita sa diyadat wa ma kanu yakhafunahu min magbati su'i tasarrufatihim wa min istima'i bani Hashim alaihim illa anna kulla dhalika lam yu'ad lahu atharuhu al-matlub fi nufusihim padung panagiyang kutwa ipkalagiran o basir makangulawlas sa kasabapan sa abi na sa ikiran ay kataw nila nagiyang pamilya Hashim na miya gisay sa siran sa kalilindingiran si Nabi sallallahu alaihi wasallam andatar din so kapirkiran ago so muslim kiran na mi timut siran na gumiyag sa siran sa pelinding niran so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sanggululon sa maratabatiran ipmaratabatiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam ugay naman pan so Nabi na ginani mambabatadian ipkumamalairan pagadatan niran sa bapayan Abu Talib ipkulagiran o bamaad ng kutwa malarido agi sa pamilya Hashim na miyagi sa siran sa kalilindi nga sigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na danan makanggayaguna at tarotop sigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kapupangagagadama din ng Nabi ang kutwa sabad sa iyang kutwa mga galabakiran ang mga rata ay psik sa iran si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ومما روت لنا كتب السنة والسيرة من الأحداث التي تشهد القرائن بأنها وقعت في هذه الفترة أن عتيبة بن أبي لهب أتى يوما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أنا أكفر بالنجم أنا أكفر والنجم إذا هوى وبالذي ثم دنا فتدلى napud sa ayamana na miya panutulrak tano o mga kitab o manumpang siko mga tutulan siko sunnaw Nabi na gusto tutulan siko kaya pagintaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam miyang gugulawla ayami tuturo yan na matan agyang kaya mga Quraysh na pikenda kaniran sa marata piniyata niran sa marata penghululan niran sa diadat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kaya miya panutul si isa siran nabawiyah amat taangon amiya kaysa amiya ka umagyang kaya musyrik asya gini Utayba bin Abi Lahab musyrik kaya at tingid minsan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawata iba pa yan Abu Lahab amiya kaysa na siyungunin so Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigyan na sana tigyan na uungkiran na kan ubabenar agiyang kaya katiru ukad na naga wan najm idha hawa gina suratun najm
kasupa wallah sang kutwa biton si kumasa kapkulugin. Asang natigin na di nan paparatian aw yang ga iya katur kadnan ka thumma dana fatadalla. Palina suratun najm. Utay sana ayat apaganay yang ikadua na ayat ay kawalo gitigin na yang duti man ayat di na bago siya paparatia. Thumma tasallata alayhi bil adha hurin yan na piyanaruan yan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga rata sa taman sa pisakisian yan sanditaran sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sakka kamisahu bisardit yan subang kala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tafala fi wajhihi sallallahu alaihi wasallam na siyang ran yan sa Nabi na pianodaan yan abuntal o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa anna al-bazaq lam yaqa alayh. Okay, na nga mga duda yan na ada din misampay si iko Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyang barando na si imyamangi sugat siyang kaya musrik si sagyan na masa kaya pawitanin si iko Nabi sa didat kiyang gululoy niyan si iko Nabi sa marata na inindu o Nabi yang kaya mama aya pang ni Nabi sallallahu alaihi wasallam miyalo sa yang asiran nabawiya na pitero Nabi yang pang ni si kwalla Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika pang ni Nabi nakapagay yang kutwa maratai didebitan a manusia na amay kabakan yan bagaw kita sa diadat nanduan ka agiyang kaya duo Nabi ka umyugsola na odid na ki masugat tiyo ba aging kutsik sa aging kutwa tao amarat ay lalag wa kadis to jibah doa na sallallahu alaihi wasallam na tiyari mawalang kutwa pang ni o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay man ang kutwa pang ni o Nabi tigin Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika ya Allah na pakipangarasin ka agiyang kaya kafir ko aso o di ina marangit akadin ka apetsi kumakadin ka ayaman yan ang kutwa mga tarabus o dikiran sa manusia ay ibarat yan ang kutwa ayaman yan na tigriapkan sa sapwa manusia na inindu na biyagi nga mama sa pakipagdasing kaso siya kini si ikukadin ka apetsi kumakarangit siya mga kadin ka na tiyari mauwallah agiyang kutwa pang ni agiyang o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kaysa nagiyang ay mama bisigisian yan so Nabi sa bangkala siya ganyan Utbah na yunot siya kong mga Quraysh si Saing Dasam na agin na kung maka umasiran sang kutwa dalo pa pambatun sa Azarqa si Saing Dasam na kagagawin na kaya pantagan sila nun kagagawin na so din so kaya gagawin yan na palibataan sila ng kutwa arimaw na pagariman siya kito na tigi na mga pagariya na kasisipat na nakanagino ako kapakay tigi na imanto na putay ako sa madarpa Yaqul ya wail akhi huwa wallahi akili agi mili ni nagyang kutwa arimaw adin yan bublag ng kutwa mga tao taman sa kagiyad na iko pagigasiran namili ni ng kutwa arimaw apilibatan niya ng kutwa darpa na miya kagiraw ay duan ako din duan ako sa giyong kutwa pagariyakan mana sa Muhammad ay mana na inipamang niya ko niya sa kakanarakan agiyang kaya ay mana na arimaw nakapati ako niya kini na inangin na sisis kanin sa Makkah na sana tigin na sisi isa sa na kinakod na arimaw sa babsan na ay pituro ang mga tao na tigin na mawatan sikote na o baka mga na arimaw ka makaturog tanong na loko na miss ka na miya katurog sila na liogiran siya gito nagupangan na paya turog agiyang kaya mga palian nagumakaw maagiyang kaya arimaw na lipas yan din naging kaya mga padiyan na kita turugan na si mamusya ito naman din sa oomasan pupakailay sumata na di kinig suswara na di din di makakuswa sa katid na tigyan
So arimaw kinagonian, fadagama, raasahu na initangagang kuto arimaw. Aging kuto ulo yakini utbah. Na miyatay. Siya gini Utaybah na piyagda sandi na aging kuto arimaw aging ka iya liyan na agi ako. Malangalangan yan ako manangasapo sa ligna. Tiyagwali na ninaging kaya ulo na initangagin na ako to din na piyagdasan yan kuman. Ginan, iayama na natutulan sang kuto mga tao. Pinggulaulaan niya lang sa nabi sa marata. So doon masabaro nabi, mininduan yan. Na miya tarima, wala so panganiyaw nabi, na miya sugat tasiksa aging kuto ang mga tao. Apsiksa ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa mga pag-apsiksa o nabi, na tiyari mawala sa panganigiran o nabi, na palisiran din piyang agagirtan sa ulo. Si Sabadar ko, kaya paka tutunaw mga sabo o nabi, ang sumataw sa Makkah si Sabadar, naging kutuang mga tao apsiksa o nabi, na miya kay ito kung palisiran din ay manan yan, na miya matay si Sabadar. Subo sa mga tao ay takdir kiran wala, na pigislam siran siya ko pada masa, na desiraro. Pangadudurat ti ugid na sa mga tawa sa buad kiran. Kadakalansang ko to ang mga tawa siksa o nabi. Napalya din piya nga puputulan sa ulo. So doon ka putuli sa ulo na ariyago nga nalawas yan. Abang ka o kaya tidwa si Sabadar. Inito niya kiran walang kuto ang pang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mabang sa usag yan ka iya bandara Marawi. Na lalambo na giyang kaya Lanao del Sur, na giyang kaya langwan up kasampayan sa giyang kaya uni nang nasangkuha na giyang radio. Pupundalamatan na miya giyang kaya kirak sa giyang kaya kasangkapan. Aron yung mapumnag, sumanga ulama yung kauda kang kasangkapan niran na ayaman o lalag na tiyan naman ay akin ganyan sa giyang mga surami. Pundalamatan na misiran, so kapapantagan ng gobernador tanong sila ni Kirsag yang radio. Ako sa mga pamilya niyan kasama-sama iran sa balasang kiran wala yang kaya bugiran sa lauda paro si mga ulama sa kapupadilag usuray ran sa giyang kaya kasangkapan. Ay ni bagiran wala gibo sa bangsa niyo sa municipality bubong bangsa niyo ay sa mga guru sa giyang iya Jam'iyatul Waqf al-Islami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.